Si Guillermo Estrella Tolentino ay sinilang sa Malolos, Bulacan noong Hulyo 24, 1890. Siya ang pang-apat sa walong anak. Ang kanyang ama ay isang mananahi. Si Guillermo Memong bilang tawag ng kanyang pamilya ay nagmana sa kanyang ama sa sining na ito. Nag-aral siya nung high school sa Malolos sa loob ng 2 taon. Nung nalaman niya sa kanyang pinsan na mayroong isang paaralan ng sining sa Maynila, siya ay lumipat sa mataas na paaralan ng Maynila sa Intramuros. Tuwing hapon ay dumadalo siya ng klase sa School of Fine Arts sa Universidad ng Pilipinas. Nag-aral siya ng paghuhit sa ilalim ni Vicente Rivera. Nang maglaon, napagpo siya siyang mag-aral din ng iskultura sa ilalim ni Vicente Francisco. Di nagtagal, mas naging interesado siya sa sculpture kaysa sa pagpinta. Noong 1915, nagtapos siya sa pagpipinta at paglililok sa School of Fine Arts at nakakuha ng mga premyo sa lahat ng paksang kinuha. Gayunpaman, nagpa siya siyang manatili pa ng 1 taon. Sa panahong ito, ibinigay niya ang bantayog ng San Miguel de Mayumo na kumakatawan sa pak ng biyak na bato. Si Juan Arellano ang nagdisenyo nito. Sa agustuhan niya ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral, ay sumabak siya sa iba't ibang uri ng trabaho upang maitaguyod ang kanyang sarili. Noong naroon siya sa Amerika, ay namasukan siya bilang isang waiter. Nang nakapag-ipon na siya ng pera, ay bumiyahe siya papuntang New York. At kalaunan, ay napansin ni Pangulong Belson ang kanyang ginawa at nabigyan ng trabaho bilang messenger. Sa loob ng parehong taon, napag-desisyonan niyang pumunta ng Europa na malagi sa London ng 1 linggo at lumuwas ng Roma. Dito nagsimula ang kanyang paghihirap nang naubos ang kanyang ipon sa New York. Noong 1925, naglayag siya pauwi at nagbukas ng studio sa Maynila at itinalaga bilang instructor sa UP Arts in 1926. Ang monumento na ipinapahayag ang pilosopiya ng ating national artist na si Guillermo Tolentino na ang megalith o mga malalaking bato ay dapat sumisimbolo at makatotohanan. Nung katagalan ng kanyang pagseserbisyo, ay tinalaga siya bilang direktor ng School of Fine Arts. Nag-resign na siya at kinilala siya bilang Professor Emeritus. Naging katulong siya ng isang sikat na Amerikanong skultor na si Gaston Berglur, na gumawa ng Mount Rushmore. Isa sa mga kilalang gawa ni Guillermo Tolentino ang monumento ni Bonifacio na may simbolo sa mga Pilipino na sumisigaw ng kalayaan. Ito ay matatagpuan sa intersection ng EDSA at Rizal Avenue.
at ang tanyag na bantayog tulad ng oblasyon ng pamantasan ng Pilipinas. Ang bantayog ni Pangulong Ramon Magsaysay sa bulwagang pasukan ng GSIS at ang luwalhati ng pamantasan ng Silangan. Nakapaggawa rin siya ng maraming rebolto ni Lapu-Lapu, Antonio Luna, Gregorio del Pilar, Jose Rizal, Manuel Quezon, Epifanio de los Santos, Fernando Amorsolo, Carlos P. Romulo, Jose Cuanco, Manuel Rojas, Jaime at Sofia de Vera. Kinumpleto niya ang ugnay-ugnay ng anim na pansilangang mananayaw, kabilang ang mananayaw na pambiblia na si Salome, Maria Clara, Persiana, Venesa at ang mga mananayaw na Chino. Nakagawa siya ng pigurang allegorika tulad ng mga Pilipina, tinatawag ding alipin. Isang pigura ng babaeng hubad na nakagapos ng mga guyuran. Nakagawa rin siya ng mga imaheng pangrelihiyon tulad ng Imakuladang Konsepsyon at ang Madonna at ang Bata. Dinisenyo niya ang gawad Maria Clara sa pinikula at iba pang tropeyo at medalya. Mga parangal na nakamit ni Guillermo Tolentino. Gawad Eskultura ng Taon. Noong 1955. Gawad ng Merito. Noong 1959. UNESCO Cultural Award in Sculpture. Noong 1959. Gawad Rizal na Makapatriya. Noong 1961. Gawad Patnubay ng Sining at Kalinangan para sa Eskultura. Noong 1963. Gawad Pamanang Pangkultura ng Republika. Noong 1967. Medalya ng Merito ng Pangulo. Noong 1977. Gawad Diwa ng Lahi. Noong 1972. Pambansang Alagad ng Sining para sa Sining Biswal sa Eskultura. Noong 1973.
Noong 1970, ipinagkaloob siya sa Medal of Merit ng Pangulo para sa mga kontribusyon sa pagbuo ng bansa sa pamamagitan ng kanyang natitirang gawain sa sining, partikular na sa eskultura. Natanggap din ni Tolentino ang Republic Cultural Heritage Award noong 1967 para sa kanyang ambag sa pangangalaga, pagbuo at pagpapayaman ng kulturang Pilipino. Isa si Guillermo na may tuturing na huwaran pagdating sa pagsisilbi para sa inang bayan.